welcome back. Hello everyone, my name is Ayumi from Nagoya, Japan. Welcome to my channel. Hello guys, kumusta kayo? It's so many kita, mag-ingat kayo palagi. So, ayun guys, thank you, thank you so much sa lahat ng nag-subscribe sa Ayumi Isai Airi. 1,500 subscriber na tayo! Yeah! Thank you, thank you so much. At sa mga nag-like sa page namin, 1,000 followers na kami. Thank you so much. So, ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung paano ba pipilapan tong application na to. Ito yung uh, Japanese uh, passport application form kung gusto nyo mag-apply ng... Uh, kung gusto niyo mag-apply or mag-renew ng uh, Japanese passport sa inyong anak ganyan so ito yung application na to nakukuha to sa city hall or nakukuha to kung nasa Pilipinas ka sa uh, sa Japanese embassy sa Pilipinas kung nasa Pilipinas ka nakukuha to doon ayan so kung kayo naman ay mag-renew at saka mag ah uh, new applicant kayo kung kailangan niyo ng mga requirements, meron din akong video diyan. Ayun, pwede niyo panoorin 'yan para talagang ma-ready niyo kung anong kailangan na requirements para makapag a uh, makapag-green ng inyong passport kung hindi naman ay makapag-apply kayo, new applicant kayo. So Ayan yung mga kailangan. So, ililink ko na lang dyan sa baba para i na na. I-click nyo na lang at panoorin. So, guys, uh, bago natin ituloy, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para manotify kayo pag may bago kaming video. So, marami pa, marami pa akong gustong i-share sa inyo na talagang makatulong sa atin uh, kung paano ba ganyan. So, guys, at saka nilalagay ko talaga yung sa kalagitnaan, kalagitnaan ako naglalabas ng subscriber button kasi... ah uh, Pagka sa unahan pa lang ng video, tapos nag-subscribe na kayo, um, possible na hindi pa pasok yung subscribe nyo. Sayang naman. Kaya talagang uh, pag nag-subscribe kayo, so sa kalagitnaan ng aking video. Please, thank you, thank you so much! So many kids kita. Mag-ingat ka ba lagi? So, ito yung application natin. Dito sa may bandang taas, wag nyo na itong susulatan kasi yung authorized person lang ang magsusulat dyan. So, huwag natin kalimutan ang picture para sa passport nyo ay 45mm times 35mm. So, ayan, pwede nyo basahin. Dito, ilagay mo yung last name at saka first name mo sa name mo in katakana. Tapos, dito ilagay mo yung last name at saka first name sa Japanese black letters ah, nakakatulad ng family registered mo. So, dito last name at saka first name, mangyaring isulat ang iyong pangalan sa kapital na ah, hip-born romanization. Kung kailangan mo ng mas maraming puwang, maaring magtanong ka sta sa staff. Kung nais mong gumamit ng isang stema ng pagsulat ng naiiba mula sa hip-born, hip-born, ang hirap ha, romanization. <laughs> Sorry guys, kahinaan ko talaga tong ego na to eh. <laughs> sa pagsulat ang iyong pangalan ng passport, mangyaring isulat din ang pangalan sa likod ng form. Sa passport signature, so katulad ng nasa sample, uh, name nyo, tapos kung kayo naman ay mother or father, uh, katulad ng nasa sample ne. Example is Hanako Yamada. Tapos ilagay mo sa baba, Yamada Mother. Kanyan dito i-check nyo lang kung mail or female. Ayan, sample. Dito yung birthday nyo, um, uh, for ja sa Japanese uh, year, i-research nyo kung saan kayo, bil saan kayo belong, tapos i-check nyo lang siya. So, dito ilagay mo yung uh, Japanese year mo, tapos month, tapos day. So, pagka uh, si katulad ng 05, kailangan mo lagyan siya ng 0 kung 03 or 07 ganyan sa example. So, dito kung saan ka pinanganak. So, katulad ng sa sample, ilagay mo ang una is I chicken. Tapos, isunod mo yung address kung saan ka pinanganak dito sa Japan. Dito kung meron kang passport dati, kunyari ngayon ay mag uh, re renew ka. So, iti-check mo yung yes. Tapos, susulatan mo yung information dito sa may baba. Kung no naman, uh, hindi mo na kailangan siyang sulatan kasi kung uh, new applicant ka naman, so hindi na siya kailangan. So dito, isusulat nyo dito yung passport number nyo at saka yung uh, date ng uh, year, month, at saka day. Tapos ilagay mo yung family name mo, uh, passport ng Roman alphabet. Dito ilagay mo kung ilang taong ka na, so... Saka mo na lang siya lalagyan pag uh, mag-submit ka na ng application form. Kung yung application mo ay 5 years, tapos ikaw ay 20 years old or mas uh, uh, mahigit pa 20 years old, so ilagyan mo dyan ng 5. Kasi ang ginamit kong sample is uh, 10 years application, so uh, hindi mo siya nakikita yung parang araw dyan. Pero pagka yung 5 years na application, merong nakalagay dyan. Dito guys, i-check nyo lang yung box kung a uh, kung ang passport nyo, uh, eh, kung passport nyo ngayon ay nasira, ganyan. So, nawala, ganyan. So, magre-report kayo in 3 days. Tapos dito, ilagay mo yung uh, contact address nyo. So, ang contact address ay zip code muna bago yung uh, address. Ilagay mo din sa kabila yung contact number para uh, pag may emergency, matawagan kayo agad kung may itatanong, ne? Dito sa address, uh, current address, uh, fill upan mo lang siya kung uh, mayroon ka pang ibang address or kung same lang naman yung address mo, so same lang din ang ilalagay mo information dito sa may baba at saka yung contact number. Tapos, ilagay mo din ang emergency contact number sa Japan, uh, address, name, at saka relationship of status with the applicant, ganyan, tapos, telephone number or mobile number. Dito is kung may nagawa ka pa daw ang crime or uh, hindi ka nais-nais. So, i-check mo lang yung yes kung meron. Kung wala naman, i-check mo lahat dito ay no. So, iti-check mo lang siya ng no, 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 ganyan. So, kung wala naman. Ito yung mga tanong kanina. So, tin-translate lang din sa English para talagang maintindihan nyo at tama yung maisagot nyo kung, uh, kung, kung, kung yes naman ang sagot nyo or talagang, uh, meron kayong nagawang uh, crime dati, so pwede nyo namang sagutin yan at explain na lang kung bakit. Sundan nyo na lang guys dahil may number naman siya. Kung ano yung number na kalagay dun sa application form nyo, ito yun. Uh, English nun. So, pero kung wala naman talaga, so sagutin nyo lang talaga ay no kung maaari. Huwag kayong sumagot ng yes. Tapos dito, do you have a foreign nationality? So, i check mo lang siya pag yes. Kung wala, no ang i check mo. So, pag no yung sagot mo, hindi mo na kailangan sulatan yung information dyan sa may baba. Kung yes, kailangan mo siyang sulatan. Tapos, kung yes naman yung sagot mo, i-check mo lang yung yes. Tapos, isulat mo kung anong nationality. Tapos, add uh, year, month, at saka day. Ah, uh, paano mo nakuha yung a uh, foreign nationality? So uh, i-check mo lang yung option dyan katulad ng uh, born as a child father or mother, ganyan. Or kung hindi naman born abroad, i-check mo lang siya. Or kung hindi naman ay uh, adoption process, ganyan. So may option dyan pwedeng 'yong pagpilian dito sa likod ng application form, kung sumagot kayo dun sa, uh, sa first page ng uh, application, dun sa crime, kung sumagot kayo ng yes dun, kailangan nyo sagutan to dito sa may likod. So, ayan, kung anong purpose, kung saan, country, country code, ayan. So, ayan yung kailangan nyo sagutan. Kung no naman yung mga sagot nyo doon, hindi naman kayo sumagot ng yes. So, kay hindi nyo kailangan pilapan to. So, ah, wag nyo na lang tong susulatan. Dito, pipilapan mo lang to in case your passport name is not written in the uh, hip born system. So, pipilapan mo lang siya kung gusto mo, ah, uh, kung gusto mo yung ah, uh, different iba. Dito guys, huwag niyong kalimutang ah, uh, lagyan ng signature nyo tapos diyan sa pinakababa ay uh, representative or agent. So jan sa taas wag niyo nang susulatan 'yan kasi ang magsusulat dyan ay uh, authorized person lang. So stop lang 'yan or uh, pag nag-submit kayo ng application tapos dito sa pinakababa ang susulatan mo lang to pag uh, ang kukuha ng passport ay representative or agent, 'yan susulatan 'yan. Ayan lang guys, natapos din ang application kung paano siya pipilapan. So guys, bago ako magtatapos, mag-iwan muna ako ng isang katagang. Lahat ng pangarap ay mararating mo. Maisa sa katuparan ang mga mitiin. Kung mabuting kalooban, ang paiiralin. Ang Diyos ay tiyak na hindi ka bibiguin. Kaya guys, patuloy lang mangarap. Laban! So, guys, thank you, thank you for your watching. Please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo pag may bago kami yung video. Thank you, thank you so much. It's so many kids. Kasi mag-ingat kayo palagi. Bye-bye, channel!